Hello mga bossing, welcome back to my channel. Kayo po ba mga bossing ko ay gusto ninyo na mag-flow po ang kaswertehan sa inyo, yung ba tipo na hindi kayo pahirapan para lang po kayo ay swertihin? Ito po ay mainam na magsabit kayo ng ganito sa loob ng inyong silid at ito po mga bossing ko ay mapapaisip kayo at masasabi nyo sa inyong sarili, bakit ba ngayon nyo lamang po ito inilagay, gayon pa lang ito ay napakaswerte. Para kung kayo po ay isa sa mga nagdanais na swertihin sa buhay at mabagod-bago ang takbo nating pamumuhay, subukan nyo po itong gawin. Kaya ang video ito ay para po sa inyo. Bossing ko ay isa sa mga napapaisip, bakit ba kayo ay napakasipag naman tao, ginawa nyo na lahat pero lagi kayong minamalas. Meron kayong dapat lamang pong ilagay sa inyo pong tahanan or gawin sa inyo pong sarili upang sa ganun ay mabago-bago ang takbo ng ating pamumuhay. Marami po tayong pwedeng gawin. Ako po mga bossing, ang dami-dami ko po mga pinagkagagawa. Ultimong pagbabao ng aking pong damit, pagpapaligo, pagpapausok, paggawa ng mga iba't iba mga pampaswerte, paglagay sa aking pong pitaka, ganun din po yung mga iba pang pwedeng gawin para lang po ay swertehin. At kumbagay, ako po yung nagkaedad ng ganito ay ngayon ko lang ang nararamdaman ang swerte. Kaya kung kayo po ay isa sa mga nagdanais ay huwag po kayong mawala ng pag-asa dahil marami rin po mga bossing na nawawala na ng pag-asa. Ganun din po yung mga senior dahil may edad na po sila. Ay naku, habang may buhay may pag-asa mga bossing. Subukan nyo po itong gawin at kayo po mismo makakaramdam na unti-unti pagbabago na magaganap sa inyong buhay at parang magkakaroon kayo ng kaligayahan sa inyong kalooban. Yung matipo na sa araw-araw na ginawa ng Diyos ay parang lagi kayo nalulungkot, parang nadidepress, parang tamad na tamad kumilos mga bossing. Ito po mga bossing, parang kapag naman ikaw ay merong ganito, parang merong gumigising sa'yo para ikaw ay bumangon na at kumilos na pumuli. Yung mga ganon. Ito ay isa sa mga prove na napakaswerte. Ano po ba ito mga bossing? Ito po mga bossing ko ay ang sambong. Ayan. Alam niyo po ba mga bossing? Sambong ay isa sa mga pinakamabisang pamamaraan para po tayo swertihin. Bakit kamo? Ito po mga bossing ko ay mabisang pangalis ng mga kamalasan ng mga pinagdadaanan po natin. Kung kayo po ay kung ano man ang mga pagsubok na pinagdadaanan ninyo, maging may magulong pamilya, buhay pag-ibig, nalubog sa mga pagkakautang, lagi na lamang po kayong napag-iinitan ng ibang tao na hindi nyo naman inaano, lagi kayong nachichismis or kaya po ay nakakainggitan, ganun din po yung kayo po ay matagal na naghahanap ng trabaho pero hanggang ngayon hindi ka pa rin matanggap sa trabaho. Gamitan po ito sa pamamagitan ng sambong. Ganon din po yung kayo po'y may magulong isipan, kayo po'y pinanghihinaan ng loob dahil iniisip ninyo parang wala na kayong pag-asa na kayo'y swertihin. Huwag pong ganon dahil marami po tayong mga simple pero napaka-epektibong pamamaraan para po tayo'y swertihin. Alam niyo po ba mga bossing sa ibang bansa, ang sambong or kaya tinatawag na sadge ay napakamahal. Ito po alam niyo po ba ay napakarami naming sambong sa aming pong bakuran. Ngayon po, noong isang taon bumili pa talaga ako sa Lazada mga bossing. Yung sadge po dyan, yung mga binigkes, yan po yung sambong ay kamahal, isang piraso lamang ay 700 plus mga bossing, at ganyan lamang po yung kaliit, na ito po yung pinakita ko pa nga po sa inyo nung isang taon mga bossing sa akin pong video, yan po yung pinausukan ko mga bossing. Ngayon po mga bossing, kung kayo po ay meron tanim naman na sambong, mura lamang po ang sambong, mainam po na meron tayong sambong mga bossing sa ating pong bakuran, kasi yung aroma po niyan, yung amoy po niyan ay nagtataboy ng mga kamalasan po natin pinagdadaanan, at yan po ay bibigyan po kayo niya ng positibong pananaw sa buhay. Ito po kasi ay for happiness din. Napakabango po ng dahon po ng sambong mga bossing. Maging kapag po naman natuyo, ay parang amoy asukal po siya kapag natuyo. Magpatuyo po kayo ng ganito mga bossing, lalo-lalo na ngayon darating nga po na 2020, ang kombinasyon ng sambong at ganoon din po ang dahon ng laurel, ay nako, ewan ko na lamang kung kayo po ay malasin pa sa darating na 2021. Ngayon po mga bossing ay mainam na magpausok tayo ng ganito at magtaboy ng mga kamalasan. Pero ang pagsasabit ng sambong sa ating pong bintana, sa ating silid, ito po ay magdudulot sa inyo ng kaligayahan at kumpiyansa sa sarili, kalakasan ng kalooban, positibong pananaw sa buhay.
kung kayo nga po mga bossing ko ay merong kakilala na mga negatibong tao, nako, bigyan nyo po ng sambong at sabihin nyo po yung magsabit ng sambong sa kanila pong bintana at ang dulot po nito ay kaswertihan, kaligayahan mga bossing. At hindi na po yan magiging negatibong tao. Ngayon po mga bossing, mainam din po na halimbawa marami kayong sambong, nag-harvest kayo ng sambong. Kasi alam nyo po ba yung antulin po niyan dumami? Lalo-lalo na kung ang inyo pong lupa ay napakataba. Kumbagay kayo po yung magtusok laang niyan, ay naku, mabilis po yan sisibulan ng ugat. Pagtapos dadami po yan kagad at ang bilis pong yumabong. Ngayon po, magtabas kayo ng ganyan kasi pangit din naman mga bossing yung malago, yung masukal. Naku, yan po eh pangit din. Kaya kailangan magtatabas ka lagi ng ganyan kada buwan. At magkayo po yung magpatuyo at biggisin nyo rin po ito. Panali lamang po ng pula or kaya sinulid ang pambigkis po niyan mga bossing. Panuorin nyo po sa mga iba na mga gumagawa ng saj. Or kaya kahit hindi nyo na itali, hindi nyo naman ibebenta, di ba mga bossing? Kumbagay, pansarili lamang po ninyo. Pagsamasamahin nyo lang ang dahon at pagkatapos ay sabay-sabay natin itong sunugin, ito po yung magdudulot sa inyo na swerte. Pang-ingga nyo po ito ng kasaganahan. Kung kayo po ay pala palaging pahirapan para po kayo kumita ng pera o kumayod kalabaw na sa wala't-wala po para may patutunguhan ang ating pong kita, tayo po makabayad sa ating mga pagkakautang, mabili natin ang mga pangangailangan na ating pamilya, subukan nyo po ito mga bossing. At ito po ay napaka-proven na napakaswerte. Kagaya nga po ng pagsalubong ko nitong 2020, ang dami ko po mga ginawa dyan, mga pampaswerte mga bossing. At ito naman 2020, hindi naman sobrang titindi ang naganap po sa amin. Kumbaga, dahil nga po sa ang dami-dami ko mga pampaswerte, puno na po ang aming pong tahanan sa mga ginagawa kong pampaswerte. Pero hindi naman po ako nagsisisi mga bossing dahil nga, kumbaga, tunay naman na sobra-sobra yung mga blessing na dumating na hindi ako makapaniwala. Mas mainam pa nga po yung naganap sa amin sa ngayon kaysa nung dati ko kumpara ko na hindi ako gumagawa ng pampaswerte. Ay naku, ang dami po mga pagsubok na dumating. Pero nang winelcome ko mga pampaswerte, ako po ay lalong dinagdagan ang sipag at syaga, panalangin sa mahal na Panginoon, ay talaga namang nagulat ako sa laki ng pagbabago na ganap po sa amin. Kaya kung kayo po yung mga bossing ay isa sa mga dumadala sa mga pagsubok, huwag kayong mawawala ng pag-asa. Marami po tayong pwedeng gawin sa pamamagitan ng mga gantong mga pamamaraan. Basta mag-wish ka lamang sa may silangan at ito po yung itali nyo sa may bintana. Ang dulot po nito sa inyo ay kumbaga ngayon ka lang mapapaisip na bakit ba ngayon mo lang ito naisabit. Ngayong napakaswerte pala ng dahon na ito. Kumbaga makakapagsisipa kayo dahil bakit ngayon nyo lang ito nasabit dahil nga po sa ibang klase ang dulot ng swerte ng dahon na ito. Kaya kung kayo po naniniwala sa mga gatong mga pamamaraan, aba, huwag na po kayo magpatumpik-tumpik pa. Gawin nyo na po ito mga bossing ko. Pero syempre, hindi ko po kayo pinipilit. Nasa inyo po yan kung kayo po naniniwala. Kung kayo po naniniwala, ay subukan nyo po itong gawin. Yun lang po guys. Salamat po sa panonood. And don't forget to subscribe my channel. Salamat mga bossing.